Ayun, mayroon tayo dito ang Corolla Altis Toyota 1.6. Yan, so tinanggal natin yung fuel pump kasi dinayagnos natin to. Tinanggal natin yung hose doon sa fuel hose doon sa pamuntang injector, so walang lumalabas kahit na naka-on susi or na i-start. So puro redondo lang siya. So yan, and found out na 5 beses na pala itong napapalitan ng fuel pump. So dahil sa maruming fuel filter. So yan, marumi na kasi yung filter niyan. So kailangan na talaga niyang palitan dahil nasisira na yung pump sa sobrang clog. Kasi sealed yung filter nito, kaya pag madumi na kailangan ng palitan.